Maraming salamat guys sa suporta. So yun, meron na tayong 1,339 subscribers. So tulungan nyo ako ma-reach ko yung aking goal na magkameron ng 2,250 subscriber. And then meron na tayong 661 watch hours. So tulungan nyo po ako magkameron tayo ng 4,000 watch hours. So salamat sa mga sumusuporta po at sa mga susuporta pa lang. So yan guys, welcome back to my channel. So yan, ituloy na natin yung review ng ating LGA motherboard. So pangalawang board na itong ating gagawin. So tara, panoodin na natin yung gagawin. Ating palang re-reviewin at saka gagamitin na natin para sa ating system unit. Ito yung ating unang LGA motherboard. So next is itong ating pangalawang LGA motherboard naman ng ating aayusin. So yan. Ilalagay na natin dito. Pupwesto na natin. So dito natin ilalagay. And then pipili na tayo ng motherboard na LGA na kukuhanin natin. And then lagay din natin ito isang patungan dito. Ayan. Para sa power supply. So lagay din muna natin yung ating power supply. Ayan. Yung ating hard disk na gagamitin. So ito. Ayan. So pili tayo makukuhanan. So hindi ito pwede kasi maingay itong heatsink nito. Ano ba yung maganda-ganda dito? So maganda nga to kaso maingay. Yun kaya yung maganda. So kung ito parang maganda yata ito. Tingnan natin yung ilalim. So sira na yata yung lock. So hanapin na maganda. Ito pwede to. Tsaka ito. So sira na yata to. Ito na lang. Anin na lang natin to. So LGA 775 din naman ito. Tingnan natin yung model. So yan. LGA 775. So ito na lang kuhanin natin. Yung processor at saka yung heatsink fan. Then kuha pala tayo ng memory. So ito, ayan. Ilalagay na natin dito. Lagyan natin yung processor. So yan, fit naman. Then ito ilalagay na din natin. So yan, nalagyan na natin yung heatsink fan.
Then, iisod muna natin itong mga to. Kasi, maglalagay tayo ng mouse at saka keyboard. Then, itong ating hard disk ulit. So, try muna ulit natin itong Windows 8 na may naka-install na. So, pag ayaw gumana, so kukuha tayo ng hard disk na pwedeng panlagay dito. Yan, okay na. May hard disk na tayo. Power supply, RAM, processor, tsaka yung mga peripheral. So, tetest na natin. Buhayin na natin. So, ayan, binabasa agad yung ating hard disk. So, okay naman yung ating pangalawang LGA motherboard. So, ayan. Ang gagawin lang natin is hard disk lang yung kulang dito kasi ito may nakalan ng board dyan. So, test lang natin yan. So, okay naman yung ating pangalawang motherboard na in order. So, okay, ang galing. So, order pa tayo ng mga 4 pang LGA kasi gumagana naman. So, ayan. Dahil pa tayong PC na mabubo. So, ang wala lang tayong stock ay RAM. So, bibili na lang tayo ng RAM. Pag kulang ang hard disk natin, bibili tayo hard disk tsaka power supply. So, yun lang mga kulang natin. And then, ang dami pa naman tayong stock na casing. So, ayan. Okay na. Okay, ang galing. So, ayan. Compatible naman. So, kapag ganyan may hard disk kayo naka-install na, so update nyo lang yung program. Kasi nagka-conflict. Ayan. So, yun. Ang bilis ng review natin sa ating pangalawang LGA motherboard. Kasi, binasa agad yung OS natin. Hindi kagaya nung una nating LGA motherboard. So, hinanapan natin ng sariling hard disk tapos in-installan natin kaya matagal. So, ito. Dahil sa may naka-install ng OS, so madali lang mag-test. Ayan. Ayan, may dala na ulit tayong casing, CPU casing, para mailagay na natin itong ating LGA 775 motherboard na system unit na pangalawa. So, ilalagay na natin yan dito. And then, papakita ko na lang sa inyo kapag natapos ko na. Ayan, okay na. Nilagay ko na ating LGA 775 motherboard sa ating system unit or casing. So, ayan, may isang unit na ulit tayong pwedeng ipagbenta. So, ganun lang kadali. Pwede na ulit nating dalhin ito sa shop. Ayan. So yun guys, no, nakita niyo man, sobrang easy lang. Ilang minuto lang, naayos na natin yung ating system unit gamit yung ating LGA motherboard 775 yun. Sana may natutunan kayo, no, dahil nakagbuo na naman tayo isang system unit na pwede natin ulit ibenta. So, sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, subscribe na. At saka like and follow my Facebook page. So, see you on my next video. Thank you for watching. See you on my next video.
Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at saka on the bell na para ma-notify kayo kapag meron akong bagong upload. And also, like and follow my Facebook page. So, links in the description. Kung may mga gusto pa kayong ipagawa sa akin, so leave your comment lang po below. Kung may mga katanungan kayo, so drop your comment lamang po sa comment section.